Hello mga ka-YouTubers! Welcome to my channel! For today's video, magluluto po tayo ng pang-negosyo recipe. Ang ating lulutuin po ay okoy papaya. 4 po na okoy papaya ang naluto namin sa halagang 35 pesos. Pwedeng gawin sa bahay mga mommies. Ayan po ang ating mga ingredients. Let's start! After po natin mahiwa lahat, pagsasamahin na natin ang mga sangkap. Ayan po, flour, cornstarch, tapos ang ating atsuete powder. And then mag-add tayo ng water. And imimix po natin ito. Tapos, mag-add pa rin tayo ng water. Ayan, mag-add ulit tayo ng water. Maglagay po tayo ng paminta. Ayan, tapos bagoong. At onion. I-mix po natin ito. Pag kulang pa siya sa alat, maglagay po tayo ng asin. Pero pag hindi, wag na po kasi may bagoong na. Next po, magpe-prepare na tayo para sa pagluluto natin. Uunahin po muna natin ang papaya, tapos lalagyan natin siya ng kamote. Tapos, ilalagay na po natin ang tinimplahan natin kanina. Ayan, mag-add tayo ng isa pang kamote. Lutuin na po natin ito. Painitin po muna natin ang ating kawali at ilagay na ang mantika. Sabay ilagay na natin ang ating okoy pag. Mainit na po ang ating mantika. Ayan, malapit na pong maluto ang ating okoy papaya. Gawin naman po natin ang sausawan. Ang ating sauce. Ayan, sibuyas, bawang, at ang ating sili. Pagsamasamahin na po natin ito. Sibuyas, bawang, tapos paminta. And then, maglagay rin tayo ng patis. Depende po sa inyo kung gaano karami. Naglagay rin pala kami ng salt, onti lang. Tapos i-mix na natin ito.
At ang huling-huli, yung sili. Yun ang ilalagay natin. Tanan! Ayan na po ang ating okoy papaya. Sa 35 pesos na puhunan, may 4 na po kayong malalaking okoy. Thank you for watching po. Please don't forget to like and subscribe.